Hello, good evening. Ah, good evening. Good evening, guys. Harry, thank you for being here. Alam ko, busy tayo. Oo nga, eh. <laughs> Oo. Kamusta Kasi naman kayo? Naman, Kaya lang. Alam. alam mo naman sa mga Pilipino, ano? ano, organization, pag nawala ka ng more than two days, parang kula nala ipako ka sa cross pagbalik mo. Correct. Na, naiintindihan ko yun. And then next week, oh, wala pa tayo ng medyo matagal-tagal, no? Kaya nga lang, best. Um we've been receiving a lot of alam mo 'yun, parang mga messages. When are we going to say Yaman something? Dinay. Oo, sobrang dami. And the shock ko, meron pala silang ad sa ano. Meron na silang Gcash. Si Justin had an as a performance, a Showtime performance, um guest radio guesting. Sobrang dami nating na-miss. Nami mm, yeah. But guys, um we are sincerely apologizing. Ito um, po katotohanan to ha. Sobra naming bising tatlo. Mm -hmm. I mean, ito, ano lang to eh. What do you call this? Sapilitan na tong live na to eh. Diba? Mm -hmm. <laughs> Kaya talaga, una ko nakita si Harry, sabi ko, pasensya best. But I think, para lang ah, medyo ito, makaba- okay. Ano? Sabi ko, it's Oo, okay. So, I mean, Oo nga. Oo nga. Kumbaga, parang, ang reason lang naman talaga ay eh, medyo makabawas-bawas tayo. Gets mo kasi nararamdaman. Alam mo 'yun, 'yung nararamdaman mo minsan 'yung parang may gusto kang ilabas or may gusto kang ishare share may gusto kang maitindihan. Tapos kapag pinalipas mo pa, baka wala na, baka mapanis na 'yung yeah. mga kuro, kuro yung mga nararamdaman, no? So well parang, anyway, ramdam, ramdam ko 'yung concern nila about about our plans to go to Thailand. And currently, we're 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 facing a, a different issue muna. Like, wag muna tayo dun mag-directly kay Justin. But ako, as of now, hindi ko pa alam kung ano yung ano, um, full story. But hindi ko rin alam, Bes. Ang okay. mga napipick up ko is, hindi naman daw talaga si girl yung kaaway. But nonetheless, it's still um, parang Filipino and... Um, Thailand lady voice uh, ano Ah, okay, gets ko. ako medyo, medyo inalap ko yung balitang yan kasi may message ako ni Blake kanina. Sabi niya, Matt, are we safe in Thailand? Sabi ko, kasi just to share with you po, parang last year, I've been, in, I've been to Thailand for three times. And then, parang medyo parang go-to country ko kasi yung Thailand. Mm -hmm. Gusto ko lang i-share sa iyo, Harry, na mababait yung mga tao doon. No? Ang actually pareho lang naman tayo mga Pinoy ng mga sign no halos pareho pag minsan yang makikita mo parang asa ah, pinas ba ako uh, Palangiti ang mga tao sa totoo lang pinagkaiba lang talaga is medyo mas magaling tayo mag-Ingles. Mm, mm. Yeah. Um yung yung LGBTQ culture doon yung mga trans doon hindi si, hindi sila sobrang na-discriminate kagaya natin. Yeah, yeah, yeah. Mm -hmm. So parang so parang if ikaw, if ikaw, thai ka, ipagla- ipagtatanggol mo siya bilang thai, hindi, hindi dahil bakla siya, trans siya, hindi nila nakikita yon Unlike dito sa Pilipinas, sometimes yung mga trans natin dito, yung mga bakla dito, na discriminate uh, sa sarili uh, bayan. Oo, kaya minsan, nagtataka rin ako talaga nung nagkameron ng gulo doon sa Thailand. Ako lang ha, bilang ugaling Pinoy ha, without alam mo, wala kinakampihan. Sana hindi tayo nagkakalat ng ganun sa ibang bansa. Gets mo ba? Mm -hmm. The mere fact na hindi natin yung bansa, dapat hindi na tayo dun makikigulo. Mm -hmm. Kasi there are times na mas maganda na tayo yung makatanggap ng, let's say, hate or ng, alam mo yun, ng a word war. Makatanggap ka ng, kahit, alam po naman parang may kwento rin na hindi. Pero doon ka pa talaga nagkalat sa Thailand, nakaka-disappoint lang. Yeah. Okay. O, oh, yun lang naman yun. So, pero, pero alam nyo yun, ay kung hindi ko pa nalalaman yung buong kwento. Akala ko naman, yung issue ni Justin, yung pag-uusapan. <laughs> yeah. Oo. Ngayon lang po kasi kami nagkausap ni Harry. As in, nagkita yep. lang kami before mag-live. Sabi ko, sorry, best, we have to go live. Okay, ganon. Anong meron sa Thailand, Odi? Oh, may nag-riot. As in, nakakapakalaking rayot between Pinay trans and then mga Thai trans. As mm -hmm. in, nagbubugan sila, na kamera ng rayot doon. Pero rest assured naman, uh, mahari na huwag na lang tayo magsalita masyado parang itsurang tire naman tayo. Pag <laughs> oh, mababait ang mga Thai, I just have to say that no? mababait sila. Very unserious sila sa mga party, very unserious sila. For as long as you're respectful, they are very respectful too. So walang walang problema. So shout out sa mga nanonood natin. Mabilis lang tong um ano, pabilis lang tong live Life. na to because yeah. we try na masiksik talaga in one hour tong aming interaction uh with Harry. Then Harry, um quick quick catch up lang no. Napakinggan mo ba yung issue about Ted Filon? Mm, mm. Um I mean, parang work... ako, ako mm, mm ano ano yung issue about that? Parang ano kasi Besse eh? um nag-comment siya about of course, ito na naman tayo na no? parang, parang, alam mo parang we're moving forward as a fandom, but at the same time, since uh, we're experiencing um, an expansion to dun sa, ano, dun sa, ano, uh, world domination, medyo hindi natin talaga may iwasan na, eh, nandito na naman tayo sa parang day one, parang bumabalik na naman tayo sa day one, no? yung, about sa matangos ang ilong, bakit matangos ang ilong niyan. And then nag-comment pa siya na Korean inspired. And then kailangan daw parang para mas parang may condition siya para masabing atin. Parang mm. ang dami ang dami mm. niya about it. Oh, okay, sige. I, I, haven't watched the clip. I think nakakita ako dito with DJ Chacha, um, a two-minute video and um panoorin ko lang best napanonod mo ba i mean seriously yeah. mm -mm. okay good to mm -mm. have clip before before watching this before watching the clip no and before um airing my opinion about this harry i am a fan of ted Filon. Mm, mm i mean fan ako ni ted Filon kasi i-share ko lang po sa inyo no parang um um I don't know if if katulad niyo ako oh, dati, nakikinig ako sa radyo. Sabi ko nga sa inyo, um, heavily invested ako sa mga TV, sa radyo. Yung pinakikinggan ko siya sa Hoy Gising. And at the same time, I saw him in person sa school natin, Harry. Um, parang meron tayong award. Alam mo, nung, noon pa man nauuso yung mga award-award, eh, parang Student's Choice Award. And then meron din tayong parang Student's Choice Award. Si Ted Filon yung ating best male broadcaster. Mhm. Mm and then pumunta siya personally. So parang wala lang, I look up to him, but you know, I kahit ano, sabi nga 'di ba, parang mapa-idol mo 'yan, mapa-boss mo 'yan, mapa-teacher mo 'yan. They are not perfect eh. Because diba? mm -hmm. there are there are times when they disappoint ka sa kanila and that's life. Um sabi nga ano, iba, do not meet your idol." May mga ganon, di ba, best Or, or kaya may, may, may magkakamali at magkakamali. Ikaw, idol mo si Alex Gonzaga. mm e, Di ba? She commits mistake and you acknowledge that. oh, of course. Oo. But, ano, eto lang ha, para lang, ano, hindi ko pa kasi talaga napapanood yung komento, but medyo sa naririnig ko, parang ang, ang, ang message sa akin is, Kuya Mat, ganto pa para sabi para ang hamon sa atin best is ano choose to be kind pa rin 19 ba 19. oo may gano'n may mga gano'ng 18 so sabi ko wait nga sige eto share ko lang yung screen ko ha hindi ko pa napapanood I mean pero I see na yung mga which is hindi naman dapat natin ginagawa na nakabase lang tayo don sa headline saka before ko basahin yung mga comments nyo na now mag comment lang kayo dyan mas maganda map- mapanood ko muna. Ako, hmm? Oh, nag nag sa balitang entertainment nako, nag number one sa trending list ng X si SB19 member Justin sa kanyang first live solo performance. Oo, oh, opinyon yan. Ang pogi, hmm. di ba? Hindi, kala ko oh, kasi... Cutie, cutie. Gusto kita makita ganyan ang kulay ng buhok. Oo. Ash, blue ah grayish yan eh. Ash, gray, blonde. Ganon. Wow. Uso yan. Sige. Oh, Lama oh. <laughs> ng pagtatakip. Eto na nga mga oh, kapatid. Right. Mm -hmm. Ang kanya pong performance sa asap natin ito ay trending. Tinanghal ni Justin ang una niyang solo single na mm -hmm. Surreal. Okay. Pinuri naman ng mga 80 ang napakagandang boses ni Jack. Kwento ni Justin, inspirasyon niya sa awitin ay ang mga magagandang bagay. All original bagay. yan, ano? All original. Oo, oh, all original yan. Yung kantak ka ako. <laughs> Even si Justin, in fairness inspirasyon niya po sa awitin ay mga magagandang inspirasyon magandang... mga koreano <laughs> okay now I'm now I'm you know uh, you know alamin, mo hari you know we don't have to ano na na parang may ano na may judgment na from Ted's um part mm -hmm. parang meron na siyang stereotyping na nangyayari well, pero it's common, pero it's it's common Harry, with commentators ha however uh, let's finish watching this. Kasama na din yun. Kasi nga, from K-pop, meron na tayong P-pop group which okay. is SB19. Ang inspirasyon niya nga po sa kanyang mga songs ay yung magag magagandang bagay lang na hangos sa kanyang imahinasyon. Nitong nakaraang linggo lang nang i-release. Sana magkaroon ng grupo na ano, no? hindi naman mga ng tangos ng ilong. Mm. eh iba para, na ngayon, syempre. para, para talagang yan no? Original. Oo. Nitong <laughs> <laughs> nakaraang linggo lang, well, nang i-release ang surreal para po sa solo debut nang ni Justin. Nilabas. Just si mm -hmm. Oo. All, all ano yan? Sige. Unadulterated. Oo, ito. Tuloy mo na. Magkakaroon naman ng collaboration si Sandra Park at Black, Black Eyed Peas member na si ni Apple. O inilabas ni Apple ilang 28. Okay. Um, now, um, sige, after watching that, may, um, ako lang, best, ha. yun lang nararamdaman hmm. ko. Um, isa siyang, ano, let's say, kasi pag po, ano, nasa, eto nagkataon lang na FM, FM ano to eh, um, live din to sa FM radio. Kasi ang TV5, if I'm not mistaken, nasa FM radio sila. Alam ko maraming Gen Z hindi makakarelate dito, no? Pero may AM din. Kadalasan nandun yung mga news. Pero, Um, isa tong TV5 I don't know um News 5 uh, or yung parang radio nila na nasa FM. So, this is broadcasted also sa radyo. Diba? Mm. Medyo umuso na lang ngayon ng mga teleradyo. Eh, kayo napapanood natin at nakikita natin si Ted Filon, no? Pero if you're going to hear this on the radio, you can already feel na meron siyang stereotype pagdating sa P-pop genre as a whole and ang particularly na nakapagpa parang nakapagpa-comment sa kanya ng ganun eh yung appearance si Justine. Mm -hmm. 'Di ba? Now, now of course, marami tayong question. Ako marami akong tanong. Napakinggan mo na ba Sir Ted fileon yung kanta? Um napa, nakapanood ka na ba ng performance nila? Or at the same time, have you research kahit hindi sobrang lalim about um P pop and SB19 for you to comment that way. Diba? ba? Mm -hmm. So parang medyo yun, I'm disappointed, you know, um hindi naman perfecto ang mga idols natin or yung mga tinitingala nating broadcasters. Um, the ako the, the mature thing to do is ganito talaga, best. Pag commentator talaga, may nambabatikos, may mm -hmm. pumupuna. Mm -hmm. And uh, as artists, we just have, ay, kung artist ako, medyo kailangan ihanda ko yung sarili ko. So, so, I know, I know baby boy natin si Justin. Mo, mm. baby boy mo si Justin. Pero kung ako talaga yung mag-ano sa kanya, Justin, just don't take this um, comment um, too seriously eh, diba? Pero syempre, I'm offended as a fan. Yun yung katotohanan. So, naiintindihan ko na magte-trending ka talaga, Ted Filon. I mean, uh, that's the reality rin. Kasi kapag nagko-comment ka ng ganyan sa isang personalidad, i-expect mo na talaga that you're going to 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 be criticized also for your comment, di ba? You're open. Yep. Your discussion mm -hmm. is open for discussion also. ba diba? So I'm just disappointed. Pero hindi na kung galit na galit, yung gigil na gigil, hindi. It's just that naaasar iya. Yeah. Ay! Eh, yeah, na magbabasa na ako ng mga comment. Diyan na ako na actually, ako, mag- Bago tayo magbasa ako. ng comment na, I'll give my piece naman, to. Ay, ikaw Naman, ikaw, Harry. Oo. Oh, thank you. Yun lang yung peace ko bilang fan na ako ni Ted Filon. Ikaw, bilang talagang si Justin yung bias mo. What can you say? Ako actually, ah, <laughs> siguro ano medyo marami baka marami ma-disappoint din sa comment ko but ako kasi lumaki kasi sa mahawa ko sa lol sa lola ko siguro no elementary days tapos mm -hmm. high school days naman i was on parang sa kabilang side naman ng lola every weekend nandun din ako nag-stay so may some sort of ano kasi to eh, um generational thing or gap Ah, okay. So, for me, ha, um, I don't know. Kasi, siguro nandun tama yung ano mong na um, nasanay akong magpaliwanag sa matatanda. Like, alam mo yung, yung bagay na na may mga bagay silang kailangan na rin nilang matutunan na the world is changing, di ba? Na iba na yung, iba na yung ano, um, sabi nga natin, di ba, yung dati nino-normalize lang talaga yung magtanong ng, ng kailan kayo mag-aasawa, kailan ka mag-aanak, kailan ka patwala ka pang ano, magkano yung soldo mo sa trabaho mo, malaki ba? Yung mga ganun, but of course, no, ang maganda dito naman, for me ha, for me, ang maganda talaga dito is, as 18, is trying to educate Ted Filon to, na iba na yung mundo. I mean, kailangan mong, ano, Ted Filon, na As a, as a commentator hindi pwedeng sabihin na porket matanda ka i mean dire-diretso ka na sa mga kind of comment comments na ganyan so parang ako somehow somehow ha there's a balance pa din na ganyan nga si Ted, si Ted Pylon given na medyo alam naman natin medyo old age na siya at but at the same time ako I'm happy with the fandom na talagang they're trying to educate more people na yung mga ganitong comments is very unnecessary and at the same time. I mean, do your job. I mean, hindi pwede yung ganyan na basta ka na lang mag ng gano'n na parang ah, kailangan di masyadong matangos yung ilong para lang tanggapin mo as Pinoy group, di ba? So parang uh po, pa rin yung balance na I'm very happy with the fandom that we are really ano um protecting our ano na hindi na hindi na ito mangyari sa sunod sa show na to, di ba? I mean, kahit yung um, makita to na hindi hindi na maulit yung bagay. Na. Oo. Sige, ganito no. Doon tayo sa ano, comment commentators do do ano ha do commit mistakes i mean broadcasters do commit mistakes no lalo na yung mga radio stations na opinion heavily opinionated talaga sila like Ted Filon pero i suggested no na parang ano rin, sumabay ka rin sa pagbabago ng panahon. 'Di ba, Hari? Huwag ka rin magpaiwan. Yeah. Yun, naman ang, 'Yun naman ang trabaho natin, 'no. Tumatanda na rin tayo, Hari, 'no. We're mm -hmm. in the 30s na. Parang nung nag-start tayong mag-fandom with SB19, we're in were in our 20s. Dumaan na rin tayo na 18 tayo na palaban, Diba? Dumaan na rin tayo na 18 na parang taga-saway um, dumaan na rin tayo ng 18 na iniintindi na lang ang mga bagay-bagay. Si Sir Ted Filo naman, andiyan ka na eh, ba? Diba? Tanyag ka na eh. And for as long as you're not yet retiring from broadcasting, medyo sumabay ka rin talaga sa mga pagbabago. Yung opinion, medyo bumaba ka, kumbaga hari. Kung yung mga leaders natin sa taas, tapos mm-hmm. on the ground to, to sometimes know the new trends, Diba? Alamin yung mga bagong trends Kasi yeah. best ito yun ha? Kung pang babatikos Iwanan natin yan sa mga nakalukluk I mean mm -mm. Iwanan natin yan sa political issues mm -mm. Ayun lang ang gusto ko sabihin ha? Kasi bakit Um commentators are there for a reason. Sometimes they need to criticize our leaders. They need to criticize the government if needed. They needed to criticize um, certain social issues, commentaries about an advocate for social change na ma kailangan ng bayan, di ba? Kasi boses sila ng masa. However, since boses kayo ng masa, huwag kayong magpasok ng mga opinion na delikado. Uh -oh. Na masama. Kasi imagine mo no, if we're going to look at appearances all the time and we're going to insinuate na retokado si yeah. Justin, there's, there's no problem with that. And there's no problem with that if if um retokado, nagpaayos because yun yung sinasabi ko nga di ba Harry at and you know Harry and Blake no so ko at one time kailangan natin magpa botox mm -mm. um, sinasabi ko kay Blake minsan sometimes may bat ka bang iparinoplasty yung ilong mo and that's to totally normal. But what I'm saying is, as a broadcaster, do not um, insinuate that it is, one, bad. Second, it's unoriginal. And third, is it's not Filipino. Uh -oh. <laughs> actually, hey ako, ako, besa, pinag, isa sa pinakamapip pinpoint ko na mali talaga dun sa um, sa the way nagbigay ng commentary si ano si Ted Pilon actually pwede kang maging pwede siyang bumagsak talaga sa sa category na you want learn something like you're throwing questions and at the at the same time parang you want to learn about it kasi yung, yung, very limiting na talaga yung kanyang, uh, alam yung very hindi nga limiting eh, parang sarado na yung yung mga comments niya. Like uh, dapat ano, dapat magtanong uh, tayo. Uh, log, Kasi tunog besa, nga, ba yan? naman, oh, para may mga ganun eh. na after 10 years, merong ako nakita na. Sabihin na natin, no, um uh take like for example, yun nga, kung ako yung matandang commentator tapos parang bago sa akin yung makeup. Mag, yung the way ko i-address siya kay Chacha, parang sa tatanungin ko, ah, talagang ganito na pala tayo. No, no, Hindi, huwag na natin sabihin mo. Na sorry ha. Yeah, we're committing din yung huwag natin sabihin matanda. May, maybe seasoned commentator. I mean, yeah, from another... Yeah. From another so, generation. Pwede niya kasi yung gawing uh -oh. way na I mean to learn na parang magtatanong siya kay Chacha kung is this really the new ano mas maganda sanan pakinggan Kaso, medyo limiting na talaga yung kanya mga ano parang sarado na yung ano ni Sir Ted Oh oh and yung, you know yung yeah. we're we're ano how we're commenting on this not just because it's jack Of course medyo masakit sa atin dahil it's just in no and uh, SB19 related yung mga content natin. But but I will also say na na were speaking out because of principle. 'Di ba? Mm -hmm. Because of, because of principle, tama ka dun, Harry. Eh. Parang nagbalik tayo sa day one kung saan kinukutya tayo ng lahat. Ay, I may mean, dito. Actually, doon ako nakasar na parang we're back to day one. <laughs> parang Oo. isa, sa isang interview, nagbabalik na naman tayo doon sa day one. Oo. And I'm, I don't know ha, guys. Mag-comment kayo whether meron bang acknowledgement or may explanation na ba si Sir Ted about this. Kasi... Um, It's not that we we are seeking um, um, a retraction from his comments. No, baka naman pwede natin isipin na parang he said what he said, de ba? Yun yung opinion niya. And, and, let's just respect about that. But insinuating that one, SB19 sounds like K-pop, it's, it's ano na, bes, parang it's already been tackled many times. Yeah. Diba? May mga nabash na rin. <laughs> may mga nabash na rin. May mga napaliwanagan na rin. And then yung sa looks, yun lang, medyo low blow. I don't like what I heard. Mm. Yeah. Well, kudos mm. to Chacha, by the way, kahit hindi siya yung main topic. But kudos to Chacha to, ano, I mean, handle this, ano, parang itong batuhan na to ng, hindi, hindi niya na pina pinasama or ano, pinalaki pa yung usapan talaga. I mean, could have been worse kung hindi magaling si Chacha mag-handle ng Oo. Uy, guys, paki-like naman yung live ng MS Team. No? Mm -hmm. Yeah. I mean, oo. Oh, oh. Paki-like, paki-live na lang ng MS. Grabe. Now, Tsaka um, actually, actually yeah. ang isa pa um when the VTR is rolling, doon ako medyo oh, na-offend na parang. But hindi interject agad siya yung hindi pa tapos. I don't know. Yeah, For yung parang mga, uh -huh. kung ako best in director or I don't know kung anong tawag ba sa sa news anchor, ah, news casting kung yung namamahala. Parang patapusin mo muna yung BTR bago Ang pangit lang. Medyo uh, medyo ang ano, ang, yeah, ang best parang... na habang may habang may inaano ni DJ Chacha yung ano, pinapakilala pa si Justin. Nag-interject na agad siya doon. Parang ako That's so unnecessary. Na parang kailangan kinailangan mo na agad tanungin si Chacha about it. Hindi pa tapos 'yung pagpapakilala. Yun True. I wait. I Thank you, you so know. much, Ate maraming salamat naman sa pangmalakasang kasang mo, Thank you so much, no. Now, now Harry, I think, no, na parang mm, what do you call this? Um I'm I'm I do not spend so much time in X. Nagkataon lang talaga na nagdown ng FB at Messenger kahapon kaya napunta ako sa X. I mean napunta ako sa Twitter kahapon. nalag out ba yung face? Nagpanic ka ba? Nagpanic kasi ako eh. Akala ko nakaka ko. Akala ko ganun ako ka-special. Ah, yung kagabi, actually oo. umabot ako sa ano, pag-forgot password. Yun lang. Oo, oo um, eto si Jan, Jan, no? um, bumuo siya ng, eto, basahin ko lang kasi para adaming, niya, para medyo nai-spam niya yung comments. Bumuo siya ng sarili niya ng grupo na puro pango, para original sa paningin niya. Actually, um, hindi, Alam mo, I think sobrang hindi... embedded talaga ng mental, con, uh, ano, mm -hmm. colonial mentality sa atin. Parang, pag pumorma ka ng very American, no one but an eye about your fashion pero pag pumorma ka ng medyo light Korean inspired parang sasabihin agad say, trying hard na maging Korean wala lang doon lang ako na doon lang talaga ako na ano na sobrang embedded. talaga ng colonial best eh, hindi ko sa totoo lang ha matagal alam ko matagal na tong debate sa Twitter matagal na tong debate sa mga kaibigan natin even siguro sa academe sa mga normal na usapan sa kanto ano ba talaga ang itsurang Pinoy Oo nga. Diba? Ano ba talaga yung ng Pinoy, guys? Kasi ang hirap lumugar, eh. And this is coming from someone na hindi naman fashionable, in yeah. some, hindi, hindi masyadong maporma, no? Who's just trying to fit in with the new trends, medyo humahabol, na nakaka-insecure namang isipin na mahirap na bang, ano, parang alam mo yun best mahirap na bang maka-identify ngayon parang ganito ha ako i-share ko lang do no? Yung, kasi I'm a, uh, a, Filipino Chinese a Filipino Chinese no yung syempre di ba, like for example di ba dito na kami pinanganak dito na nanirahan yung mga Chinese like dyan sa Binondo no dyan ang pinanganak I mean, eto medyo inaano ko sa mga Chinito ha, para makarelate tayo sa issue ni Justin, no? Mm -hmm. Ang dami namin Chinese pinanganak na dito sa Pilipinas. Lolo nila, nag-migrate from China, dito na pinanganak yung mga magulang nila. And we're third generation Chinese. Uh, I mean, Chinese descent, di ba? Pero Pinoy kami. We have a Filipino birth certificate. Ito, lalo na to sa mga Chinito, ha? Filipino birth certificate, dito na lumaki sa Pilipinas, dito na nag-aral, nag nagtrabaho, nagka-tax. And yet sometimes pag may hate tayo sa sa China because of the South China Sea, the West Philippine Sea issue, and dun sa probability na magkamero ng gera ang Pilipinas sa China, sasabihin bigla ng mga Pinoy na, "Uy, sinito ka, balik ka dun sa bansa mo." Saan ba lulugar ang mga, alam mo yun best, saan lulugar yung mga Pinoy naman talaga. Yes, pero lang. may Chinese descent. This is an example da ano ha, na parang yun yung nakakatakot na hanggang ngayon embedded pa rin sa ating mga Pinoy na convenient na convenient sa atin kung itsura o guwapo ang isang tao. Kapag convenient sa pinaglalaban natin, 'di ba? Pia words back sinabi ba ni nung nanalo si Pia Wurtzbach bakas Miss Universe, nung nanalo si Katrina Gray, pinansin ba ni, ni Ted Filo na bakit pinadala Pinoy ba yan? Pinoy ba tatay niyan? Pinoy ba ang lahi niyan? Ba't natin pinadadala sa ay Philippines? Di ba? Ay, hindi ba, thank hindi, you, Ate Al. Ay, thank you, Ate Al. Pinapalamig oh, oh. mo ang ulo namin. So, Oo. Oh, oh. Parang ako, doon ako na, I mean, someone na may kahit pa paano, may ay, konting kahit mo, Chinese so, heritage. Si, Saan kami si lulugar? Saan kami hmm. lumayo? Pag si Ate Al, alimawa, ano, ano, si Ate Al si <laughs> Ate Al, Alam Al, oo. Oh, oh, Questionin naman kay Ate Al, yung pagiging puti ni Ate Al. Ay, guys, ang puti ni Ate Al. ang puti I mean, ni Ate Al. Kaya ang um, um, ano siya, kaya siyang pumasang um, mistisa. Like, nako kayong pumasa ni Ate, Ate na galing Amerikang ano. Truth. Well, viral na ngayon, hindi. Galing, siyang, galing siyang, galing, Amerika talaga. Pero, oh. alam mo yun, parang, kasalanan na ba ngayon maging mabuti at singkit? Parang hindi mo na ma-erase -ma -ma yung flag mo just because you you have this um parts of your body na hindi ka pinay-pinay. And then, Back to basic, ano mga bang kapinoy-pinoy sa inyo? Eh, o totoosin naman, if we're going to find our roots, kung hindi tayo na dinalaw ng Indo, Malay, at saka Chino, hindi eh, ang itin natin lahat. O di, oo. Kung sabihin natin, ano ba yung pinaka-tradisyon? Ay pang-play natin. I mean, oh, itong Blood, itong blood na tuma, na nagnanalalay na, na, na tayo sa atin. Sobrang ano na to mix na to. This is a mix sobrang, of Indo, Malay, China. Oo. Oh, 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 Yun lang. Oh, ma mga Malay is Austronesian. Mga ganun, di ba? Ma- Ale, like, ganito na lang, no? Oh, okay, ganito going... na tayo nagsisibi ka and ano, hey, kasi Truth. iwan. Best ito, ha? Like, like, for example, no, na si Ted Filon, naghatid yan sa atin ng balita. I mean, umalis na si Corina sa TV Patrol, nandun pa rin siya. Um, si Karen Davila na pinalit, andun pa din siya. Bumalik na si Kabayan, bumalik na si Corina, andun pa rin siya. Andun pa rin siya hanggang sa pagsasara ng TV Patrol. I mean, pagsasara ng ABS-CBN hanggat lumipat siya sa TV5. I don't think so best na walang feature or balita na mapapadaan sa kanya na may issue na ganito. Yeah. High density Pero Oo. Parang before tabu yung mga... Ay, hey, actually, tatotoo lang ha. Minsan, minsan parang napapaisip na lang talaga ako na tama ka, Hari, no? Baka nga kailangan pairali na lang natin yung pag-intindi. Kasi darating pag-intindi talaga. I mean, sabi nga ng ano, kindness pa rin ba, Kuya Matt? Kindness pa rin ba, Kuya Harry? Ito lang gusto kong sabihin, no? Na parang... O, oh, Tony Gonzaga. Ano yung kay Tony Gonzaga? It is the... Ano, It is the inner world that affects your outer world. Baka talagang mm, hindi maganda yung ano, mental state of my island kaya nakasabi siya ng mga ganyang comment ano, comments korek- Correct, correct. Tama ka doon. No. Parang it is the inner world that affects o, your outer world. Kung, kung, ano, kung masaya ka sa alam mo yun yung yung mental state of mind mo, alam mo yun kung maganda hindi ka makakapag-throw ng mga ganyang, yung parang, I don't know. Hindi, <laughs> ayun na lang, sabing sabi yun. malungkot si yeah, pero hari ganito, no. I just have to acknowledge na hindi rin naman talaga tayo perfectong mga tao, no. Oh. Siguro kung oh. siguro kung ano rin ako, kung broadcaster din ako and then commentator ako. During that time, no, I feel, I felt na tama really? yung Ah, uh oh, nakakamali talaga tayo or so talagang narating ang time na yung opinion ko bilang mamamahayag ku are for an instance hindi talaga siya yung popular opinion sometimes sometimes also ano um parang burst of parang burst ano lang anong yung, burst ay, ay ibang burst <laughs> ano ano, mean, ano ano parang nagburst ka lang bigla tas parang no ill intention naman so ako lang <clears throat> yun lang yung sinasabi ko kanina guys na, i mean wag naman yung parang ipapako nyo na sa cross bigla si Ted Payne. Oh, oh. Thank you, Mumuno Mumu no sensei. mag Sensei. Magmukha mag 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 lang yung fandom na parang super, alam mo yun, super, <laughs> wala lang. Parang I'm, I'm just trying to keep the, um, the image of our fandom na medyo may class pa din when, when, uh, when dealing things like this. Like, parang ako, yun nga, sinasabi ko nga sa inyo guys, kung ako kasi, kasi yung tatanungin, Nakaano na rin kasi sa akin talaga yung pagpapaliwanag sa mga matatanda kasi nga I've encountered so many um, mindset like this just because hindi talaga na ituro sa kanilang generation yun. yung alam mo yon yung makabagong ano na talaga so I don't know. Pero totoo Oo. din naman na parang it's a big responsibility dapat as 'di ba for news reporting and commentary Oh uh, actually toto kasi sa totoo lang ganito, no? Um, eto totoo to besa eto naman ay pananaw ko lang naman eto ay pananaw ko lang naman ko ano ba commentary ba ang segment nila or news reporting actually po veron commentary commentary di ba na syempre nagduduel. alam mo hindi ko lang ma-share because of the NDA <laughs> of the NDA that i signed no pero there's always ay, hindi ko lang alam alam ko yung iba nakita na ako sa office namin kung ano yung trabaho ko I mean may nakakaalam na ko ng nature of my work no Sometimes like for example Jessica Soho o uh, KMJS no Ang tanong ko is that a documentary or is that a magazine uh, ano uh, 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 an entertainment show Tanong ko sa iyo kasi sometimes um convenient na maging documentary siya pwede niyang i-feature yung mga kwento na sensitibo Um, kumuha siya ng mga tao, mag-feature siya ng kwento. Pero most of the time, ang fini-feature din naman ni di Jessica Soho ay yung mga trending issues. di ba mm. 'yung mga entertainment, yung mga nagpo-viral. So parang naglalaro siya sa dalawang ilog. Ay, naglalangoy siya sa dalawang ilog si Jessica Soho. Now, mm -hmm. itong kay Ted Fidon sa umaga. Komentaryo talaga and news reporting mag uh, parang what's the headline they're going to report about the headline and then they're going to comment about it iba pagdating sa TV patrol at sa mga newscast bawal dating. mag dun. bawal ka mag comment doon kaya nga lang because of kabayan na dating naging vice president minsan nagko-comment din siya eh. mm. di ba? Pero kung babalikan natin yung the heyday ng 80s, ay ng 70s, yung sina Tina Monson Palma, I mean, kung yung mga panahon talaga ng sina Cheche che Lazaro, may panahon para magkomentaryo, may panahon para mag-news reporting. Yeah. ba? Diba? Sa TV Patrol, bawal ka dapat mag-comment doon, Harry. Kasi dapat walang kinikilingan. Yeah. Di ba? Ibabalita mo lang yun. Hindi ka maghahalo ng sarili mong opinion to sway yeah, yeah. the public's opinion. Pero kasi itong kay Ted Filo na show, I know ha, lalo na nung panahon pa nilang journalism yan. Pag, pag ano, pag newscast. Pag Oo. it's a newscast and news reporting, mag, mapag-aara, ano ayoko na lang i-discuss kasi haba tayo, no? Pero sa umaga talaga, lalo na pag radyo, yan ang problema ba siya, ngayon naghalo na rin ang radyo, teleradyo. So, napapanood natin siya ngayon. Pero talagang this is intended for radio listener. Pag umaga talaga, kadalasan, lalo na dapat sa AM eh, pero FM kasi itong uh, News 5, yeah. komentaryo talaga. Actually, sa totoo lang, si, Ato, si Anthony Taberna, no? kung nakikin... dati nakikinig ako kay Antonita Taberna, malakas ang komentaryo niya noon kay PGMA, nung panahon pa ni Gloria. Guys, this is true, ha? Ay, mahilig ako makinig sa mga balita. Pero dapat ganun na lang rin siguro kay, Ku kay Sir Ted, no? Na somehow, tama ka, hari binabalanse mo. Di ba? Ang pagtuunan mo ng komentaryo mo ay yung mga tiwali yung mga masasamang programa, yung mga kapalpakan ng uh, ng let's say ng gobyerno ko bang nakikita kang misbehavior pero if you're going to comment on the looks on Justine on the stereotype well, kalma kalma lang Huwag ka nang mag-comment diyan no? ako feeling ko ang pinaka ano talaga nito i-call out talaga natin siya for stereotyping yun yung pinakang clear for me na issue dito, stereotyping. Na parang, porket, hindi, ah, uh, parang, I, I don't know kung nabanggit niya about sa skin complexion or sa mata lang at saka sa ilong. Pero, that's clearly a stereotype. Good. Kasi, yeah. bes, ang, bakit ha? Sa, bakit sinasabi ko na go after yung mga public officials, yung ating mga pinuno? Kasi, nahalal sila para talaga to the highest level of our Oo, para um, talagang um, talagang highest talagang level talagang of talagang account tama crit, uh, um, accountability and public yeah. trust so yun ang tirahin niya talaga ng sobra however yung mga news yung mga showbiz news like Justin tapos na yung panahon ng tabloid kung saan di tinitira ng mga um, ng mga writer, ang mga artista. Tapos sabi nga ni Oji Diaz, nag-evolve -e din naman ang mga tabloid. Dati tinitira nila mga artista eh. ba? Diba? Antitim din ng mga komentaryo. Nag-iiba na ngayon. Hindi na kasi siya... Ang kasi talaga dito, Bes, yung um, dumadagdag kasi siya dun sa influensya na hindi makamove tayo forward dun sa panibagong mindset na dapat meron tayo. Totoo. Na... kasi alam mo kung bakit, Bes? Um, Harmful kasi yung comments niya. Harmful um, na mag-shape ng ano ng maling maling pers um perspective ng tao eh. Kasi napapakinggan ka ng maraming tao. Eh. 'Di ba? Somehow influencer din kayo. Kasi napap kasi nan nananatili pa rin naman ang radio bilang yeah. isa sa pinaka mabisang medium. Gets mo bahari, Epektibo pa rin naman ang radio at TV kahit yung mga traditional media na yun. So, sana maging ano lang tayo, maging kumbaga parang careful with our words, no? Kasi bakit yung isang mabuting bata, mabuting tao pa yung makakatanggap ng ganyang comment? Oh, Di ba? Hindi na, eto, eto, eto si Justin, no? Ay, sabi ko kasi nakikita ko siya as my younger brother. Parang, kapag emosyon na yung, alam nyo guys, kanina, no, kapag emosyon na yung mamamayani, ang dami kong pwedeng masabing masama eh. Na parang, bakit si Justin pa? ba? Diba? Na parang ang bait-bait naman ng tao. Wala naman siyang eskandalong kinasangkutan para sabihin ang mga ganitong bagay. No? Wala naman dapat na vendetta na parang wag tularan. ba? Diba? So, yun lang. Um, ano, sana magsilbi rin tong lesson sa kanya. Mm -mm. Kasi at the And end of the also, day also um yeah yung magandang ginagawa din naman uh, partly ng 80 na kina-try nilang um you know uh, ask for accountability from the show ako for me ha though hindi man tayo makatanggap ng talagang direct um apology from Ted Pilon I think ha, it's a big lesson from the network or kung sino man yung production staff ng ng Teleradyo na telerradio ba yan oo oh, kasi napapansin oh, nila sa best. video kung kung, uh, napag, kung nakita nila yung viral na or yung ating mga ano natin uh, i mean bad outcry natin sa sa X or sa Twitter i mean at least yung production uh, team magiging aware sila na if there's a guest or if there's um uh yung yung headline nila is all about P-pop or any any part of entertainment. Alam mo yun, they will be careful next time. So I think uh, let's charge it to the experience na lang na. Uh Oo. -oh. Hindi talaga may I... iwas na, na may ganito guys. I mean, I just, let's not uh, ano, let's not make ano naman sa fandom na parang end of the world na. Parang medyo uh, hari na no? sa XA. I mean, yun lang yung parang Parang ganito, parang I just hope that Ted Filon is not super, super, super big na hindi siya masisita ng network niya. So, mm -hmm. Ma'am Luchi Cruz Valdez, I think siya yung head ng News 5. Mm -hmm. I don't know kung siya nga ba, pero Miss Luchi, alam ko na-stress ka do sa debate nung nakaraang presidensya po. <laughs> uh -oh. Pero Miss Luchi, I think maganda na parang, medyo tumapik ka ah, sa mga anchor ng News 5 kasi best ito ha i-share ko lang sa inyo Itong news ito ha uh, without exposing kung ano yung knowledge ko talaga sa mga bagay no News 5 is already um, positioning itself as inclusive bakit sabi nila meron daw silang newscaster na trans calad Karin. Yan ang, hmm. yan ang pinamumukha sa atin ng, TV, ng News 5 eh. Sana makarating, di, ah, ano may kaibigan pa naman tayo sa News 5. Gusto mo, gusto mo iparating natin? kaibigan. Hindi mo ba siya kaibigan, Harry? I don't know. The last time I checked ng block. Sorry. <laughs> Ay, sorry. May masalimuot nga pala kayong nakaraan ng kaibigan nating ito. Pero may kaibigan kami sa News 5. Sabi nila, oh, very inclusive sila kasi si Tito Mike, yung Mikey, yung Tito ng Bayan ba yun? Yung, ah, yung sikat sa TikTok? Oo, parang tinanggap daw siya na may tattoo siya. Mm -hmm. Diba? Na parang uh, non-negotiable daw. Dapat na-appear siya sa TV, nakita yung tattoo niya. pa Just to show na inclusive ang News 5. And then And meron... meron ito, Harry. And okay. then may, biglang nagkameron sila ng trans na newscaster, which is Khaled karen sa so Frontline Pilipinas. They are positioning themselves as if they are the newscast na na, na news organization na pinaka-inclusive sa lahat. Yeah, parang uh, I mean, parang this, ang atake nila is adapting to baliktad. the tad, I mean work. sobrang baligtad ng ano? Baligtad naman kung makakarinig tayo sa umaga nila um sa umaga okay. na hmm? na parang ini-exclude mo type? porque pogi mata o oh, matangos ang ilong um, ako sa hand na, na mo na -embrace? hindi mo na i-embrace hindi mo na i-embrace sa Pinoy di ba so medyo ano lang eto lang The kasi yan na self ng ilang step po TV5 medyo nag-step oh, tayo Oo. I think medyo ano to, parang i-assess nyo nga kung ano talaga yung gusto nyong ipakita sa amin bilang isang news organization. Kasi sa gabi, pinapakita nyo inclusive kayo dahil may mga may mga talents kayo or may mga journalists kayo na na ibinabandera ang inclusivity. Yeah. Mm -hmm. Tapos sa umaga, makaluma, makaluma ang panahon. <laughs> hindi inclusive, hindi accepting at stereotyping. I mean, oh, Miss Lucy please. Ayan na tayo eh. Ay, nagiinit best, na. Nagiinit na, nag na. Baka kapag react pa ba tayo sa Gcash after yung... Alam mo, bukas na. nga. Basta oh, Oo, oh, ba? Diba? Ate Lovella Alam mo, na, aasar ako sa Ate Lovella Kasi in akala daw na, niya. Na, so akala daw niya, nandun na tayo sa Thailand. <laughs> <laughs> at Oo, kasama man. tayo sa nakibag. <laughs> Malamang ito, may share na... na, kami noon. Mm -mm. Actually, ano yan ha, natatawa ako kay Blake kasi balak doon niya magpanels ng, ng mahaba. Ay, don't know kung ano yun. Magpapanels si Bakla, ikakansel na niya. Mm -mm. Sabi ko, bakit? Baka daw malaman na Pinoy, ano siya. Baka, baka na ba si, para si so sabi na Sabi ko, grabe na man. naman. Alam mo si Blake, pag maglakad dun, parang galing sa freezer, ha? Oo. So, yon So, ayoko nang masyadong madala sa ano. Um, ayoko nang madala sa masyadong emosyon ko. Pero yun lang. Ngayon ko na nare-realize na parang ano lang, no. Um, um na sa totoo lang, besa, Harry. Malalim tong isyong to, eh. ba diba? Akala nung iba ang babaw ng 18 kasi, ba't kayo gagalit? Ba't, ba't mm -hmm. pinaka-trending niyo si Ted Filon? While, in fact, napakalalim nung ano eh. Napakalalim ng issue na to eh. Sabi, But sabi mo, ano? go, go, go. Ikaw na mo, muna. May magla-last ako later. About... So, yun lang. Napakalalim nung issue na to, no? So, uh, let's, ano, ikaw, sige, go, Harry. Mm -hmm. Hindi, ako, ano lang, um, Shucks, parang bigla ako nakalimutan. <laughs> uh Oo. -oh. Parang bigla ako nakalimutan yung sabihin ko alam niya. Uh Oo. -oh. Wait, Alam so, so, yun lang naman. So, I think naman, sige, before, then, before, then, before mo uh -huh. yan, pasasalamatan ko muna ang mga nagbibigay oh, sa atin oh. ng regalo. Ate V, maraming salamat from Canada. Um, Ate Al, marami salamat from the United States of America and Mumuno Sensei, see you very soon. We love Justine, we love you all. Wow! Very inclusive naman si Ate Mumuno Sensei. We love you all. Charot. Hindi na nalala ko na. Mm -hmm. Hindi naman, hindi sa sinisita ko ha, guys. I mean, ako, it's It's, it's this is just an advice and um kung bahala na kayo kung ipipick up ninyo or moving forward magiging same ano na lang din ako i would rather um alam mo yan mag viral yung i ganitong issue if magkakaroon pa sa sa in the future with our boys or i, I mean with our beloved SB19 ako mas maganda talaga halimbawa the, the topic naman talaga is will fall under stereotyping. Ako kasi guys, parang hindi ko gusto yung laging naghihingi ng apology. Kasi alam mo bakit? May, may studies dyan na sometimes para alam hindi ko 'yan, paghingi mm -hmm. ng apology, hindi na siya hindi na siya genuine or hindi na kasi guys, yes. you're just, you're just feeding your ego kapag you're asking for an apology. Kasi parang you're asking for an apology and then after they release an apology, I don't think the you know, your heart will and i mean will come down parang ano lang yan parang mag feeling niyo lang magiging parang... righteous kayo i mean baka maging condescending yung pag-ask ng apology ako i would Alam rather, mo, Harry, um, i agree yeah discuss na lang yung issue para kung mapakinggan nila na nag-viral yung yung stereotyping issue just because of their um because of the commentary of Ted Fileon ayun lang I don't know, yeah, kung doon. pareho ba thinking kami diyan na tama ka doon hari no. Mga always nagaas ng apology. Parang ako naman na hari sa totoo lang parang before 'di ba yung mga mga kasagsagan ng cancellation, the Me Too movement. Um lahat naghahanap ng apology. Now, mapapanood dito sa YouTube no, search yung Vox how to ask for an apology. Yeah. Nowadays, yung paghingi, yung pagpapa, yung alam mo 'yon pagka natin seeking for an, a statement, an apology, nawawala na, nawawala ng na meaning kapag dinidemand mo ang apology. Um, nakakatuwa kasi sa pag-aaral pala best, may pag-aaral diyan na how to properly apologize. Yeah. Di ba minsan may mga influencer na nag-apology video pero unang-una hindi mo na rinig yung pag-acknowledge nung kamalian niya. Mm -mm. Yeah. Second, hindi mo na rinig yung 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 parang magse self reflect siya at third hindi na niya gagawin pa because alam mo kung bakit Harry? if we demand natin yung apology hindi na magdadaan sa prosesong yan eh mm -hmm. kailangan natural na dumating sa isang tao yes. yung realization Di ba, hindi minamadali ang pag apologize So, I don't think we should demand an apology from Ted Filon. Mas maganda nga na matandaan na lang niya or tumatak na lang sa isip niya that the next time na may itin siyang ibang pop group or by next time na sisitahin siyang artista maaalala niya ang isang Justin De Dios. And on the other hand, best, nagiging weapon din siya nung mga matigas ang ulo na hindi magtino at paulit-ulit na nagkakamali. Na I can always ano, post an apology letter or I, I mean apology post. Napakadaling na, magpagawa ka, ng apology talala, talala, letter, hindi -hi -hi, ba? But I mean type, I-type mo ano, lang kay ChatGPT, yeah. write an apology letter, oh, tapos i-canva mo yan. Yeah. Gagawa yun ng apology. No, ganito, ganito. Rin siya. Guys, ganito ha. Now, as an 18 na, lalo na tayo, Harry, we're, o we're on our third year and counting yeah. as an 18. This is what I really wanted for myself as an 18, no? To just satisfy, just to ano to make peace with myself sa issue na to. Yeah. First is that I don't want a half-baked apology. Yes. If half-baked rin lang, if dahil because na-pressure siya sa pag-trending niya sa Twitter, wag na lang. Say na wag lang na. yung apology mo. Yeah. Pero secondly, secondly ha, this is a noble uh, thought ha, is that sa mga susunod, ito talaga yung sabing SB19 paved the way eh kinain nila yung bubog, yung kritisismo. Para sa susunod na Justin De Dios, sa susunod na henerasyon ng P-pop, There will be no comments like this. There will be no comments like this. ba? Diba? Yan yung mga sinabi natin before eh. Na sinalunan ng SB19 lahat yung K-pop issue. Na P-pop is tunog K-pop. And that walang originality ang P-pop. Sinalo na yun ng SB19 eh. No day one eh. Diba? That's why other people groups will now thrive with less hate. No? Mm -hmm. Now, what he did to Justine, I just hope na in the future, no, kung may, kung may, kung meron mang natutunan si sir, is that, magdadalawang isip na siya kung magkukumento siya sa susunod na henerasyon ng artista na kuapo yes. guwapo, matangos ang ilong. Singkit. Para mag- Sinkit para sabihin hindi siya original pilipino. Mm. -hmm. ba? Diba? So yun lang. Now, um guys, I know what you feel. I know you want to demand something to satisfy to to make at peace at yourself and we totally respect that. Yes. ba? Diba? We totally respect that. Yun ay sa amin lang. Here we are, na parang kami lang naman inagpapakakuya dito na sa, sabi sabi nga sa interview kapag asar ka, talo ka sa buhay. Tapos diba, na tayo. Be, uh -oh. parang ano, diba? Wala lang, guys. Parang, oh, kala mo naman magiging parent sa, ano, no, sa future. Well, no one knows. Um, 'di ba, ang, ang, sinasabi nila is, 'di diba, kapag nagkamali yung bata, like yun yung napapanood ko lang ng mga parenting style ngayon na. mm -hmm. nagkamali yung bata, don't ask for a sorry. Na parang 'di ba, lagi ang sinasabi madalas ng iba. This is uh, ano, uh, general naman talaga. Say sorry, say sorry. Mas maganda talaga. Paunawa nyo oh what what ano what what is wrong kung ano i mean ano yung nagawa mong mali bago ka magsorry kasi yung bata mag-say lang nan sorry i mean hampasin kanya tapos say sorry so tapos pagtalikod ka ganun sorry no wala True. yung meaning nan sorry so yun yun lang yun lang wag tayong wag nating masyadong inaano na asa na po ano yun? I mean post an apology or demand an apology wag parang pangit tingnan guys. Mm. Yun lang. Um, ngayon um tawag dito, yun na nga. So I know na syempre nakarating na rin naman sa kanya yung trending topics. May magbubulong, oh, magbubulong sure. sa kanya. Sure. Hindi sure. naman siya immune. Hindi mo siya immortal. Oh. I mean makakarating at makakarating sa kanya yung um Actually, nabasa ko ka sa, ano eh, alam mo naman, di ba? Everyday ako nagbabasa sa, <laughs> sa PEP. Ang nakalagay talaga, katakot-takot na batiko sa social media ang ibinabato ngayon sa veteran broadcaster na si Ted Filon. One-liner pa lang, best. Parang alam ko matindi na eh. Na without me researching about kung ano yung mga naging komento ng mga 18. But, always remember this, no? Tayo, kapag inilalabas natin sa kahit anong platforma sa social media or sa internet, dapat alam na natin yung kaakibat na kaakibat na responsibilidad sa mga sinasabi natin, no? Yeah. Kahit sabihin natin small YouTuber tayo, alam mo, katakot-takot din na batikos ang natatanggap natin kahit sa maliliit na bagay. Mm -hmm. di ba So, lalo na siguro kapag ganyang kakasikat na yeah. broadcaster, no? for sure you eat dead threats for breakfast ika nga ni Miriam Santiago no so guys yung mga binabato nating mga ganyan hindi hindi siya masasaktan diyan kung yun ang inyong kung iyan ang inyong ano kung yan ang inyong gustong mangyari wala yeah. lang sa kanya yung mga ganyan pang babatikos. Now, what I'm, what I'm going to say is that we focus our energy to support Justin more. Yeah. No? And promote more and promote more this surreal. Yun yung yeah. nakikita kong mas magandang pag-divert ng energy. Now, mas ano to guys, alam ko energy, ano to, um, ang din? Exhaustion pa to sa energy ninyo. Na, Nag-deal -de kayo with this kind of ano. Hindi naman nakaka-help kay Justine. Mm-mm. Ano, nanonood ako sa mga nababasa ko. Alam ko, al alam mo, kaya talaga, pin, so totoo lang po ha, pinilit ko si Harry na mag-live. Kasi alam ko, una, bias ni, Ju ni Harry si Justin. And, uh, and parang yun lang na ano feeling ko lang kailangan natin ma-share to sa inyo so isa pa ko, lalo, mo pa alam mo bes, so, alam mo gusto kong tumalak dito as a supporter pero I Best. Yung, alam mo, ikaw yung, or, ikaw yung una chinat ka, ikaw yung chinat oh, ko chinat oh. Ikaw yung una chinat ko. Sabado. Ikaw yung una ko chinat about the issue ng Ford Impact. I mean, alam ko sobrang bahal mo sila bilang performers. Ay, nako. Ang hirap mamuna. Um, ang hirap mamuna. Um, pero, May hindi ako nasasabing maganda dito. Pero, Hintay natin si Blake. <laughs> Oo, para para sama-sama tayo sa mga ano, sa mga pambabatikos. <laughs> Oo. Oh, oh. Hindi pwedeng dalawa lang tayo bigla. <laughs> kung napamali hindi, tayo hindi. ng stand. <laughs> so, oh, nga inaloloka ako nakapag basta parang um, that's it no. Yun lang naman ang message ko. Let's divert our energy more into supporting just uh, solo career. Diba? Yeah. Mm -hmm. Ayan, sabi nga ni Veron, that's good, ah. Hindi nagtagal sa trending yung dad Phylon apologize to Justine kasi may sumita. That's good. good. Job. Mm -hmm. Do not demand apology, no? Uh, mas maganda that sometimes nga best, no? If you're really cruel, pag masama ka tal- if, if you're hindi naman natin sabihin perfecto tayong tayo si Mother Teresa, no? Sometimes you wanted someone to to suffer the consequence of what he've done, of she've yeah. done, diba? And if you really want Ted Filon to feel the wrath of everyone, do not demand it from him. Yeah. Kasi, alam mo kung bakit, mas mag-iisip siya eh. Diba? Mas mag-iisip siya na wala. Paano ko ba iba bangko tong issue na to? Yeah. Paano ko ba to uh, kasi pag nagdedebate kay apology, then ibibigay ko yung apology. Pero if tahimik ang karagatan, if tahimik ang dagat, mas nakakatakot. Yeah. Sometimes there is it, we, it to Uh-oh, 'di ba? Um 'yon, ay nako Naku, eto wait. Sumiliwoso ka dito. Ito ang hindi dapat binabatikos. Si Miss Grace Duterte. Alam. <laughs> Manunood na po. Opo, <laughs> super, super refreshing. Uh, uh -oh. Pangako namin yan bukas. Basta ganito lang best. 10.30 to 11.30 lang tayo. Yes, I get it. So... Mm -hmm. We'll try to record talaga i mean ito ay hugot na panahon lang po namin we're so I, i mean i'm going to stress this no we're so busy because we're going to be in in a foreign country next week sobrang daming preparasyon before makaalis kasi ang daming naming iiwang trabaho sa mga kanya-kanya naming kumpanya exactly secondly pagbalik na pagbalik namin, ratsada agad kami sa opisina. So, we have to make sure na pagdating namin sa Singapore at pagdating namin sa Thailand, there will be no calls, there will be no emails and Viber messages na makaka, ano sa amin. So, makakagulo. Oo. Yeah. oo. So, maraming maraming salamat po. Pasalamat mo yung mga nagpadala sa atin. Oo. thank you so much all of all this... Ati Al oh, okay. and uh, Mumuno Sensei. Thank you so much. Opo. All of this will Ay, oh. go to the to to our credit card payment <laughs> of this trip. Maraming maraming salamat no. So yeah. guys, um let's be ano uh, um medyo mag-ano tayo. Humanap tayo ng makakaranta natin ng mga DM. Mga kaibigan nating 80 na mapaglalabasan ng sama ng loob. Diba? <laughs> na makakausap. That's Thank you kay oh. Si mga ganitong comments, sobrang na-appreciate namin. Because, you know, we're um, putting some effort na mag-live on a midweek. Pero nakaka-receive kami ng ganitong comments. Yeah. Oo. Matt, pansinin mo naman ako pa shout out naman ng Mindanao Hot Dog. Eh, tender juicy lang naman. Pare-parehas lang naman tayo ng supplier. but kita is a shout out, Desiree? Yeah, <laughs> Well anyway Wait, um ayano uh -oh. Oo Buk bukas we're gonna try 1030 to 1130 uh -oh. to record to record yes. Gcash mm -hmm. uh Oo -oh. Basta pa, pa ano lang pa singit-singit lang kami kasi kita mo na ba yung iBugs namin. gigisip gigising pa kami na maaga bukas Yes exactly Di ba So thank you very anyway, much guys yep, not so nice and not so nice. Blake this is Harry And this is what? Hey from KSA, thank you. Thank you. Bye, guys. Oh.